Bakit hindi po dapat magpatawag ang sinuman ng pastor? At bakit ang titulong pastor ay tanging kay Heso Kristo lamang? Yes, the God of Gods, the God of the Universe, the God of the Milky Way. He's the only pastor. Yeah. When it comes to title, the only pastor is Jesus Himself. Ngayon, sasabihin nila, eh, may nakalagay naman sa Bible, pastor, ganyan-ganyan. Oops, wala nakalagay na pastor na singular sa New Testament. Wherein, marami po sa Old Testament na singular na pastor na nakalagay, pero sa New Testament, ang mababasa po natin, pastors and teachers. Okay? Yan lang po ang tanging nakalagay sa bagong tipan sa Tagalog, mga pastor, mga means plural at mga nagtuturo, sabi ng Biblia. Okay? So wag po tayong paliligaw. Meron po ako nakita kanina, sabi niya, ik congrats ko yung mga tinawag na maging pastor. Kanya nga. Nowhere in the Bible na makakabasa ka ng ganon. Ang nasa Bible, ipahayag natin ang salita ng Panginoong Hesus Kristo. Wala kang mababasa sa Bible na si Pablo nag-aral sa Bible School. Okay? Wala kang mababasa na kumuha muna siya ng mga degrees para tawagin siyang pastor pagkatapos. Wala ka rin mababasa sa Bible na kailangan mo magsunog ng kilay na parang isang estudyante ng isang normal na eskwelahan. Or should I say, sekular na eskwelahan para tawagin kang pastor na magsusuot ka ng toga? Then, gagawin kang bishop paglaon. I mean, traditions of men. Wake up, church. I really need you to wake up. The institutional church, talaga, yan ay isang malaking, uh, tawag dito, uh, invento. Okay? Nagsimula po yan sa matandang rehilyon. Alam po natin kung ano yan. Sabi nila, na born again sila, umalis sila sa matandang rehilyon. At ano, ipinagpatuloy din nila. din po. May isang tatayo. Oh pastor daw, yun daw ang shepherd ng buong kawan, sabi nila, o ng buong uh, simbahan, sabi nila, which is, hindi nila naiintindihan, no? Especially, pag sinabi kasing church, tayo po yun eh. Lahat ng born again Christians po yan. Tayo po ang church, itong body po natin. Hindi yung building. So, kanina, marami ako nabasa sa FB, Find the church, sabi niya. Humanap ka ng church. Oops, ano sinasabi ng mga ito, sabi ko? Hindi ba nila alam na yung katawan nila, yan ang church? Imbis na hanapin nila ang find the church na building, humanap sila ng mga ligaw na kaluluwa at sharean nila ng gospel. Paano naman ikay nakalagay sa book of Hebrews na kailangan magtipon? Yes, oo. Pero that is a far, far uh, example. Okay? That is a very, very far doon sa sinasabi nilang institutional church. Yung nakalagay po sa Hebrew, nasa Bible po yan, nasa Hebrews, no? na huwag kalilimutan yung gathering. Yung nakalagay sa Bible, yun ang totoo. Ibig sabihin, we are the church at nag-gather tayo kahit saan. Hindi sa building, hindi sa ganitong lugar, tapos may tatayo na pastor, hindi po ganon. They got it wrong, really. So sad. Pero ang totoo po niyan, tayo po ay mga believers at dahil nag-uumapaw sa atin ang biyaya ng Panginoong Yesus, tayo po ay nag-gather kahit saan. Kahit saan nating ibig, if there are two or three garden my name, there are men in, in their midst, sabi ng Biblia. Uh, tunay na kay liwanag po niyan. So, I hope mabuksan na po tayo, mabakbak na po sa isipan natin yung mga maling katuruan na ganyan. Okay? So, makakatawa lang kasi, pastor, tapos mapopromote, nagiging bishop. Nowhere in the Bible, makakakita ka ng ganyan. Yung bishop po, isa pong napakangandang gawain yan. Marangal na gawain yan. Napakalayo po ng mga bishop na alam natin ngayon kumpara doon sa bishop ng Biblia sa New Testament, early church. Okay? I suggest go back to the Bible. Ano na po yung mga pastors? Pastors and teachers. Yan ang banggit sa Biblia. Walang binanggit na, oh pastor, oh siya lang, di ba? Siya lang ang tatayo. Eh, malayo po yan sa katotohanan. So, whenever hindi mo napra-practice ang truth ng katotohanan ng Biblia, ang ending po niyan, maliligaw yung mga makikinig. At malungkot po yan. Kaya dapat go back to the Bible kung ano yung sinasabi ng Biblia. Doon lang po tayo. Lahat po tayo ay meron pong gawaing pastor. Huwag masyak po kayo. Lahat ng believers pwedeng gumawa ng gawaing pastor by sharing the good news. Okay? Pwede tayong magpulong. Pantay-pantay po ang anointing natin as believers. Wala yung isa lang na super anointed, tapos siya yung tatay, yung pastor. Ang ending po niyan, pwede tayong i-manipulate ng mga ganyan. Pwede kayong ma-manipulate ng mga ganyan bagay na hindi po maganda. Kaya habang may panahon pa, go back to the truth of the Bible. Okay? Sapagkat pag bumalik ka sa truth ng Bible, kung ganito ka simple, mararanasan mo ang tunay na kaligayahan ng paglakad kasama si Lord Jesus Christ. Maski dito pa lang po sa buhay na ito. Kaya kung hindi pa po kayo subscriber sa channel na ito, I invite you to do so click the notification bell share this video share the wonderful love of the savior the lord jesus himself thank you and jesus truly loves us all